Good morning. On behalf of Attorney Jimeno, this is Gerg Cahiles. We'll have a conversation with Congressman-elect of Manila 6th District and the controversial nullification of his proclamation here at the forefront. Amid the heated dispute over his eligibility, Congressman-elect Joey Uy stands firm in his claim to represent Manila's 6th District, despite COMELEC's ruling that nullified his proclamation. He attempted to file bills on June 30, only to face rejection from House officials, while his petition for a temporary restraining order remains pending before the Supreme Court. How does he plan to navigate the legal and political challenges that threaten to derail his mandate? With us this morning is the Congressman-elect of Manila's 6th District, Joey Uy, and is joined by his lawyer, Attorney Gialogo. Good morning, gentlemen. Good morning. Well, sir, simulan na natin ang ating usapan by directly asking you, sir, are you a natural-born Filipino? Yes. Why? Can you explain why? Actually, I was born in March 15, 1962 sa Santa Mesa, Manila. And ang mother ko is Pilipina, from Bulacan, pero lumaki siya sa Itiague, doon ako. Sa Isabela? Sa Manila. Sa Itiague, sa Manila area. Okay, sorry. So, ayun, dahil mother ko Pilipina naman, so dito ako pinanganak, dito ako lumaki, so natural born Filipino citizen. Yeah, but your father is Chinese, sir, and he was naturalized when you were 5 years old. Tama po ba yung ganung facts? But the argument, of course, is that ang pinapairal daw is the 1935 Constitution according to COMELEC, no? Which says that once a Filipina was married to a foreigner, kinukuha niya yung citizenship niya. And do you agree with that, sir? No. Why? Actually, siguro through Attorney Gialogo, mas ma-explain niya. Point by point, for Attorney. Attorney, if you may. Yes, please. Yeah, okay. Yung po kasing citizenship ni Kong Joey ay hindi dapat i-limit ang usapan sa 1935 Constitution. Unang-una, maling sabihin na nawala ang Filipino citizenship ng mother niya nung magpakasal sa father niya. Yes. Kasi ang batas natin at that time, may nakalagay naman talaga na gano'n, pero hindi yun automatic. Mangyayari lang yun na mawawala ang Filipino citizenship kung sa batas ng China ay binibigyan siya ng Chinese citizenship. Wala naman pong gano'n. Okay. In fact po, sinumitan niyo po yung ilang birth records ninyo. Yes. And para suportahan yung inyong claim. But unfortunately, it was used against you pa by the COMELEC. What's your reaction? Actually, for me, parang unfair. Hindi naman nila tinignan lahat yung mga binigay namin. Actually, yung mga jurisprudence na nangyari, same ng case ko. Attorney, ano yun? Co versus on. Versus HREP. Versus HREP. Same, hindi lang naman isa na napatunayan ng Supreme Court na same nung sa akin. Natural born citizen. May Supreme Court ruling. Pero may hinala ba kayo kung bakit ganon? Despite that argument, despite your message to the COMELEC, to understand fully your claims, hindi po yun yung nangyari. Yung hindi namin maintindihan At sinight naman lahat ni attorney, di ba? Sinight namin lahat na magpo-prove na natural born citizen ako. Pero napag-usapan nga ni attorney na parang hindi naman nila tinignan. Nakatingin lang sila doon sa 1935 Constitution, which is nagkaroon na tayo namin na noong 1973. Then nagkaroon tayo na 1987 Constitution. Ang magte-take effect niyan legally, 1987 Constitution dahil nasusupersede na ng 1987 Constitution, yung 1973 and 1935 Constitution. Nakafocus lang sila doon sa 1935, which is meron na tayong sinusunod na ng
Yung latest is yung 1987. Oo, in relation to the ruling of the COMELEC, ano po, you filed several motions sa Supreme Court, no? Marami kayong mga hiniling sa Supreme Court. Ano-ano po ito? Initially po, nung Monday din mismo, pagkalabas ng desisyon ng COMELEC, nag-file din kami kaagad ng petition for certiorari and prohibition sa Supreme Court para mapigilan yung pag-implement ng COMELEC decision. No? At doon, sinabi namin, unang-una, kung bakit natural-born citizen si Kong Joey. We admitted that under the 1935, hindi siya talaga natural-born citizen, pero nagkaroon na tayo ng 1987 Constitution. And there is a provision in the 1987 Constitution that is precisely intended para doon sa mga pinanganak under the 1935 Constitution. Nakalagay po doon na kung pinanganak ka by a Filipino mother at nag-elect ka ng Philippine citizenship, you are deemed a natural-born citizen. So yun po yung argument namin. No? That under the 1987 Constitution, the existing Constitution now, natural-born na po si Kong Joey. Yeah. And also, nag-file din kayo ng mandamus po? Yes, nag-file din po kami ng petition for mandamus yesterday to compel the House of Representatives na kilalanin si Kong Joey bilang congressman ng 6th District dahil sa Constitution natin, nakalagay din po kasi doon na ang term of office ng mga na-elect na congressman ay dapat magsimula at 12 noon of June 30 following the election. So nag-start na po yun ng Monday. At siya ay nakapanumpa. Tama po, nakapanumpa po kayo. Nakapanumpa na rin, nakaproclaim na rin. Proclaim na ako, nakapag-oath na ako sa Executive Judge sa Manila. Ang pangatlo na lang, Makaupo kayo. umupo ako. Mag-assume ako ng office. Yeah. June 30, 12 noon. So, which hindi naman nila ginawa. Hindi nila ginawa. Pero pagdating niyo ho sa Kongreso, well, take us back quickly po. Pagdating niyo sa Kongreso noong June 30, what happened? Meron ba kayong opisina doon? What happened? Una-una, ang ginawa namin, magpa-file nga kami ng bill. So, hindi rin nila ni-receive. Pumunta kami ni attorney, kasama ko yung mga staff ko sa Secretary General's office. So, na para makakuha kami ng office, mag-assume na kami ng office, nire-reject nila kami. Kinakausap niyo po mismo ang Secretary General? Actually, yung si attorney... Si Attorney Salonga, yung Executive Director no, ng Secretary General's Office, sinabi niya sa amin na nag-iingat lang daw sila. They would rather err on the side of caution. No? Kaya hindi daw muna nila inilagay si Kong Joey sa roll of members. No? So I asked him, paano naman yung sinasabi ng 1987 Constitution na dapat mag-assume na at 12 noon of June 30. At nandun din naman yun sa rules ng House of Representatives. Nga lang, sabi niya, abogado rin daw siya but he cannot decide. So he will just refer the issue to their legal counsel. No? How did you feel about that? Siyempre po, kayo po ay inelect ng mga taga-Maynila. No? Kayo po ang nanalo, even though it's a small margin, pero kayo pa rin po ang pinoklama at sabi nyo nga, nakapanumpa kayo. How did you feel na ganun ang naging trato sa inyo sa Kongreso? Unang-una, nalulungkot ako dahil unang-una yung dapat ngayon, nung June 30, nakakapag-function na ako bilang kinatawan ng ika-6 na distrito ng Manila. At wala kami nakikita ni attorney na reason bakit hindi kami tatanggapin. Nandun lahat. Meron kaming proclamation, meron kaming nag-taking kami sa executive branch. Ang gagawin lang naman ng Kongreso, i-accept kami, bigyan na kami ng opisina, saka actually may ipapile lang akong bill para sa mga senior citizen dahil yun yung wala sa amin na nakikita ko. Yung sa flu vaccine, yun ang gusto ko. Maging mandatory lahat, nationwide. Hindi lang, although nakita ko yan doon sa 6th District, yung sa mga senior, mga flu vaccine, meron naman. Pero pag while last lang, pag naubos, wala na. So gusto ko sana lahat mabigyan. Yun gusto kong i-file, yun ang ipapile kong bill. But speaking of your constituents, kasi lumalabas po ngayon, it seems like the people of the 6th District of Manila
yung representation nila sa Congress ngayon is in limbo. Because number one, you're not being recognized by the House of Representatives as the duly elected representative. While on the other hand po, yung COMELEC sinasabi din, wala pang panibagong pinoproklama, which according to COMELEC ay dapat si Congressman Benny Abante. So, kumbaga maraming nangyayari sa ngayon, and at the end of the day, yung mga mamamayan yung walang representasyon sa Kongreso. So, isa pa pong ipinaglalaban nyo ngayon dito sa Supreme Court is that yung jurisdiction over the case. Because you mentioned that the COMELEC has no longer jurisdiction over your case. Dapat ay ang HRET na. Tama po yan. Yung House of Representatives Electoral Tribunal. So bakit po ganun ang naging argument? Kasi po, sa 1987 Constitution natin, may provision po doon na yung mga issues on qualifications of member of the House of Representatives, dapat po pinafile yan sa House of Representatives Electoral Tribunal kapag naging congressman na yung subject nung yung tao na kine-question, no? And sa rules po ng HRET, nakalagay po doon na ang deadline ng filing ng mga petition for quo warranto is within 15 days from June 30 or until July 15. Kaya naman po gano'n ang nakalagay kasi nga nag-a-assume na ang mga congressman by June 30. No? At ako po ngayon bilang election lawyer, nakakatanggap po ako ng mga desisyon ng COMELEC na dinidismiss nila for lack of jurisdiction sa mga congressional candidate. Kasi maski ang COMELEC, aminado na by June 30, wala na silang jurisdiction. Kasi nga naman, dapat yung mga kasong ganito sa HRET na ito. Sa tingin nyo ba may politikang naglalaro dito? Sa lahat ng ito, Joey, please. Siguro gano'n na nga, may politika. Dahil sa amin palagay, kami naman talaga, ako naman talaga ang congressman ngayon. At ako yung binoto ng mga kapamilya ko sa distrito namin na dapat na nakakapagserbisyo na ako bilang kongresista ng ika-6 na distrito ng Maynila sa aming lugar dahil maraming walang naisiserbisyo nung dating nakaraan. Kaya yun yung gusto ko sana maumpisa na bilang kinatawan, maibigay ko na yung dapat maibigay na serbisyo na wala dati. Si Yorme, nakausap nyo na pa tungkol dito sa issue na ito? What was the discussion like? Anong pinayo na sa inyo? Actually, kausap kami nung July 2. Dahil may SOCA si Yorme, State of the City address. Pagkatapos nag-usap kami ni Yorme, kinamusta niya ako. Sabi niya, kamusta na? Kung Joey, kamusta na yung mo? Sabi ko, actually, nag-file na tayo ng TRO sa Supreme Court. At sabi niya, tama yun, may awa ang Diyos. Sabi ko, may awa ang Diyos. Sana, pakinggan tayo. Sana, and ako naman naniniwala sa ating Supreme Court na mananaig yung tama. Did you hear anything from the Supreme Court? Pag-uusapan na kaya ito or kahapon, pinablish ng Supreme Court sa website nila yung petition namin. Sabi ng Supreme Court, pinablish nila yon kasi itong kaso na to ay isang public interest case. No? For us, it's a good development kasi nakita namin na talagang binibigyan ng Supreme Court ng atensyon yung kaso namin. No? Kasi hindi naman lahat ng kaso ay pinapublish nila yung mga pleadings. So far, yun pa lang yung nakita namin na naging aksyon ng Supreme Court. Okay. May of course, this is a judicial issue right now kasi nasa Supreme Court na. Pero habang hindi pa tapos yung kaso, hindi ba sa tingin nyo dapat paupuin na kayo bilang congressman habang wala pang finality tungkol dito sa usapin ng order ng COMELEC? Tama naman yun. Dahil kaya nga nagpunta kami ng June 30, 12 noon para mag-assume na kami sa office. Yun nga ginawa namin. Hindi naman nangyari, hindi kami pinayagan. Yun naman talagang dapat eh. Saka wala nang jurisdiction ng COMELEC. Pagdating ng June 30, 12 noon. 12:01, exactly, 12:01, wala nang jurisdiction ng COMELEC. Yun din ang binanggit ni Chairman Gerg Cahiles na sa mga news na wala nang jurisdiction. So, dapat ako na talaga yung paupuin dahil ako naman talaga yung
congressman ng ika-6 na distrito na Maynila. Okay. Now, sir, syempre, ang argument nyo nga is dapat HRET, yung may jurisdiction over your case. Kaya lang, at tinitingnan ko po itong membership ng HRET, 9 members. Yes. 3 Supreme Court Justices at 6 na miyembro ng House of Representatives. Now, if you are saying na posibleng may politikang involved dito, and we know that Congressman Benny Abante is member of the majority, no? At siya related dito, not related, but kaalyado niya itong dating House Speaker at potentially maging House Speaker ulit, Martin Romualdez. Don't you think, or do you think you will get the right decision on this matter at hindi kayo maargabyado kung HRET ang hawak ng kaso ninyo? Tingin ko naman, kung makikita naman nila na yung mga documents namin ay tama, na natural born ako, I don't think na being a congressman na alam mo naman tama, parang ako, pagka alam ko tama, pag mali, mali. At saka may jurisprudence, may dating kaso na eh. Yung Co versus HRET. Parehong-pareho ng case ko na meron ng Supreme Court ruling. Yes. So, replay lang. Kumbaga, dapat nire-recognize na nila given na meron ng jurisprudence from the Supreme Court. Now, kung paano naapektuhan ng disqualification mo yung tiwala mo sa COMELEC at sa electoral process? But before you answer this, at the forefront, we'll return after a short break. Welcome back at the forefront. So, Joey, paano naapektuhan ng disqualification na ito yung tiwala mo sa electoral process at sa COMELEC din at the same time? Unang-una, parang sa akin, unfair naman talaga. Yung sa akin pananaw, sa tingin ko, yung ginawa sa akin dahil may mga senate naman si mga lawyers ko sa pamuno ni Atty. Gialogo. At in-explain din sa akin ni attorney na yung jurisprudence, same ng case ko. So, ako'y naniniwala. Nung nag-MR kami, alam ko, tiwala ko na papanigan ako. Oo. At saka doon nga, nag-motion pa rin si attorney na for oral argument na tingin ko, pakikinggan nila. Pero hindi yun ang nangyari. Hindi nangyari. So nawalan ka naman ng tiwala sa COMELEC. Ganun na nga. In-expect ko dapat, kasi kung may oral argument, mas mapapaliwanag ni attorney sa kanila, yung mga, although, siyempre, alam din naman nila yung sa election lawyer sila, alam naman talaga nila. Anyway, Joey, shift muna tayo sa pansamantala into something light para mas makilala ng tao kung sino si Joey Uy. Okay, so may mga papakita kami mga pictures sa'yo, no? And we'll give up, sabihin mo lang sa amin how relevant these pictures are to you. Bibigyan kita ng 30 seconds to explain. And hintayin mong sabihin kung timer starts now before you start, okay? Alright, sige, simulan natin. The first photo. Santa Mesa. You were born in March 15, 1962, as you mentioned, to a Chinese father and Filipino mother in Santa Mesa, Manila. Now, in 30 seconds, Joey, kwento mo kung anong klaseng childhood ang naranasan mo at kung ano ang pagpapalaki sa iyo ng mga magulang mo. Timer starts now. Actually, pinanganak ko sa Lourdes Hospital. Okay. Yung Lourdes located in Santa Mesa. Okay. So, pero ako, yung dyan, Santa Mesa, nung few days ago, in-invite nga ako dahil fiesta sa Our Lady of, sa Sacred Heart. Dyan sa malapit sa Southern Shop. Dyan din ako nagkakaroon ng free circumcision. From day one, naging counselor ako, 2004, until present, with or without election. Nagkakaroon ako ng So, lagi ka nagsiserve dito sa Santa Mesa. But how's your childhood like? Kamusta ba ang kabataan ng isang Joey Uy?
Okay naman. Strict ba yung parents mo? Di ba? May oo. notion kasi na kapag Chinese yung parents ay medyo stricto, ganyan. So, how is that? Actually, lumaki ako sa San Miguel. Aha. Strict yung mother ko. Yung mother. Okay. No. Naglalaro ko ng basketball. Lahat ng laro. Kasi sa amin naman, maliit na community lang ng San Miguel. Lahat ng larong bata. Nagpabike, nag-touching rubber, yung mga laro dati. So, saan ka nag-aral? Ng elementary, high school? Nursery, nag-aral. Una-una, nag-aral ako sa Centro Escolar. Okay. Kasi malapit lang. Malapit lang. Then, yung uncle ko, encourage yung mother ko na mag-aral sa Chinese school. Okay. After that, yun na yung Fukien, medyo marunong ako ng konti, pero ang mother ko kasi sa Bulaqueña. So sa amin, sa bahay, Tagalog talaga pa ako. rin. Tagalog yung Tagalog ang ginagamit namin dialect. So yun ang namin. So, How about college? Ano bang inyong educational background? Management. Saan po kayo nag-aral, sir? Sa Letran. Sa Letran naman. Okay. So, ang tanong po, mayaman po ba daw ang pamilya ng isang Joey Uy? At anong naging negosyo ninyo? Actually, may konting kinabubuhay yung magulang ko. Both parents ko naghahanap buhay. Before, may grocery kami, yung father ko. May hardware, may electrical supply, saka may electronics and office supplies. Nung namatay yung father ko when I was 18 years old. So, kasi nung bata kami, pag summer, 1 month, nagbo-work kami. Monday to... During school break? During summer. 4 weeks, Monday to Friday lang. Pero hindi doon sa business namin. Yung doon sa mga kaibigan ng father ko. Iba-ibang business. So, bakit ganun? Bakit hindi sa negosyo nyo? Ganun yun. Pati yung mga kaibigan ng father ko, yung mga anak nila, nagpapalitan. Palitan. Kasi baka nag-work ka doon sa sariling company nyo, so hindi ka naman pwedeng utusan. Baka hindi ka matuto. Hindi ka matututo. Baby, So, binibigyan kami ng allowance ng parents namin. Ngayon, nung namatay yung father ko when I was 18, so may background na rin ako pagdating sa business. So, nung by that time, tinulungan ko yung, kasi kanya-kanya na yung mga brother and sisters ko. Namatay naman yung brother-in-law ko, tinulungan ko yung sisters ko. May hardware siya. So, tumulong ako doon. Tapos, nung nagsarili na ako, kasi gusto ko, Monday to Saturday lang ang trabaho. Gusto ko weekend, hindi ako nagtatrabaho. So, ang ginawa kong business yung electronics and office supplies. Alright, sige. Puntahan natin, Joey, yung next photo. Ano po? This is the notarial services. You're not a lawyer, of course. Sabi mo nga, business ang pinag-aralan mo. But you offered free document services to people in your community. Now, in 30 seconds, tell us, paano mo naisip na mag-provide ng ganitong serbisyo sa iyong mga kababayan? Timer starts now. Actually, sa City Hall, siyempre pag public office, ang pananaw ko dapat lahat libre. So, humonta kami ng isang lawyer na magbibigay ng free notary service, excluding deed of sale. Kasi gusto ko, sa opisina ko, lahat ng serbisyo, puro libre. Gaya ng sabi nga nung dumating ako kanina, sabi nila may pamerienda daw. Pag nandoon lang naman ako, may libreng juice, coffee, meron din kaming, aside from notary, meron din kaming free 10 weddings sa mga naglilibin para mapagpatibay natin yung samahan ng pamilya. But Joey, bago ka pumasok sa politika, you said you have business. Sabi mo nga yung mga supplies, electric, no? Tama ba? Electronics and office supplies. So, prior to that, naisip mo na ba na papasok ka sa politika? Actually, hindi. Noon, during campaign, tumutulong ako sa mga campaign. Pag kami kampanya, tumutulong ako.
Actually, hindi ko naman alam na magiging counselor ako eh. Hanggang sa, nung pagkatapos sa election, sa amin, sa San Miguel, kahit pa paano, may konting blessing naman tayo sa Panginoon, nakakatulong ako ng pakunti-kunti. Saka doon ako na-encourage sa mga tao na mga tinutulungan ko na nakamit ko rin na ba't di ka tumakbo. Sa bagay, ano. But anyway, let's go to the next photo, Joey. So this is the Manila 6th District, as Manila 6th District Councilor, you have served as Manila City's for 4 terms. 4 na terms kang tumakbo, no? Or nanalo. That's from 2004 to 2013. And then again, in 2022 to 2025. Now in 30 seconds, sabihin mo sa amin kung bakit, ituloy mo yung kwento mo, bakit ka pumasok sa politika? Timer starts now. Actually, kaya ako pumasok, na-encourage, although in-encourage sila ako, kaya na rin ako pumasok. Kasi pag ganun, nagka-campaign ka, madidinig mo sa baba ng stage kung ano yung mga hinaing ng taong bayan. Hindi mo madidinig sa baba. So, kaya nung sabi ko, kaya ang Diyos, pagka pinalad ako, babaguhin ko. Kaya nung ako pinalad, lahat ng programang ginawa ko, puro ni-reverse ko yung programa. Karamihan ng mga tinutulungan ko, yung mga non-voters. Like ang pet project ko, lahat ng daycares sa 6th District, yun ang pet project ko. Nagbibigay ako ng konti-konti lamesa, silya, blackboard, electric fan, nang walang pinapangako. Even nung last campaign, kilala nila ang pamilya Uy na hindi kami marunong mangako. Pero sinasabi namin na handa kaming tumulong sa abot ng aming makakaya. Let's talk about the gap year. Kasi from 2013 to 2022, medyo malayo yon. Anong pinagkaabalahan mo sa pagitan na yan? Nung pagkatapos ng term ko, pinasa ko yung eldest yan ko, si Councilor Joey Uy. Okay. So, naka 3 term din naman siya. Okay. Sabi nga, alam naman ng mga constituent namin na ang pamilya Uy, tsambero nakakatsamba. Pero ano naging role mo nung anak mo yung konsehal? Sabi nga nila, nung unang tinatakbo ko yung anak ko, na si Councilor Joey Uy, sabi nga nila, pagka nanalo yan, magpapalakad si Joey din. So sabi ko, actually, nung naging councilor siya for 3 term, siguro mga 5 times na ako pumunta ng opisina na nagninong ako sa kasal. Ayaw mo makialam sa Hindi ako affairs nakialam niya? Bakit? dahil mas maganda na sa tamang age naman. Minsan nagko-consult siya sa akin. Sabi niya, Dad, ano bang ano? So, may nag-advise din ako. Nung first term niya, siyempre, neophyte siya, wala pa siya masyadong background. Sabi ko, dito, basta tayo. Anak, sabi ko, basta sa tama ka lang. Puro tama lang yung, pagkat tama na, pag mali-mali. Pero paano pag nagkakaiba kayo ng pananaw sa politika or sa desisyon? How do you resolve that? Actually, si Councilor Joey Uy naman mabait na bata. Hindi ko anak ko, kumbaga, sinusunod niya naman ako. Kaya pareho ko rin sa magulang ko. Wala naman kasi magulang na sasabihan yung anak niya ng hindi maganda. Lahat naman tayo, lahat tayong babae natin sa anak natin, yung tama lang, di ba? Alright, let's go to the next photo. Alright, si Yorme Isko Moreno. So, nung 2022, syempre tumakbo ka under Mayor Hani Lacuna. Pero ngayon 2025, tumakbo ka naman sa kalaban, si Mayor Isko Moreno. Now in 30 seconds, bakit mo pinili si Yorme over Hani Lacuna? Timer starts now. Una-una, nagkaroon ng problema. Hindi ko nga alam na magkakahiwalay si Yorme at saka si Mayor Hani. So, nag-recess for 1 week. So, hindi mo napunta ng City Hall. Sinamahan ko yung anak ko kasi siya yung mahawak ng business namin. Nasa cold chain kami. Nasa logistics ako Mga client ko, yung mga food chain. So, nasa logistics ako. So, ano nangyari? Paano kayo nagka-encounter ni Yorme uli? Pagbalik ko, tinawagan ako. Nagkita kami ni Yorme. Sabi ko, gabi na lang dahil ararating ko lang. Kita kami ni Yorme sa Greenbelt. Sabi niya, pare, kasi naging mag-compare kami ni Yorme nung first term ko na council or last term naman ni Yorme. So sabi niya, pare, takbo ka ng congressman. Sabi ko, ano balita?
So, hindi ko rin alam mo eh. alam, yung rift, oo. So, sabi niya, ganito, sabi niya, unang-una, yung mga naumpisahan kong programa, like yung mga pagbigay ng insure, yung mga vitamin C, cakes, lahat. Pati yung mga benefits ng senior citizen. Pagka first quarter, hindi mo nakuha, na-forfeit. Not unlike before, na hindi mo nakuha yung first, second, third, fourth quarter, pwede mo lamsam Sa susunod. yun. Pwede mo makuha lahat yun. So, sabi ko, tama naman si Yorme. Sabi ko, sige, tatakbo ko dahil tama eh. Basta ako tama eh. Actually, naka-appropriate na yan, naka-budget na yan. So, bakit mo pa kailangan forfeit? So, Pero tumakbo ka under Yorme dahil ba kumpare mo siya o dahil naniniwala ka doon sa sinasabi niya o paninindigan niya sa politika? of course, siyempre, naniniwala ako kasi prinsipyo lang yung akin eh. Minahal naman ako sa distrito dahil nakilala nila ako na kung ano ko na diretso ako. Alam ng mga kapamilya ko sa distrito na straight na yun. Pag tama, pag mali-mali. Now, puntaan natin yung next photo. Okay, so of course, we see here you ran for Congress nitong 2025. And of course, you won by a slim margin, At kalaban mo isa lang naman, si Benny Abante lang naman, So, in 30 seconds, paki-explain, how was it like running against an incumbent Congressman Benny Abante? Timer starts now. Actually, ako every time naman na bago ko tumakbo, bago kami mag-file, nagsisimba muna ako. Marian devotee ako eh. Simba kami ng Our Lady of Manawag. Tapos nakikita ko, doon ko nakita, kasi pagkatapos ko manalo last election, last 2022, doon ko nadinig yung mga hinaing ng mga constituent ko. May mga humihingi ng gamot. Ako naman kasi pag tumulong, hindi ako yung nakakaalam lang, yung tinutulungan ko. So Joey, sa tingin mo, hindi sapat yung binibigay ni Kong Benny Abante, kaya kailangan mong tumakbo as congressman? Ganun na nga. Dahil marami naman ako nga, ang ginawa kong programa. Kaya nga nilagay ko ngayon na, meron nga kami nung pre-camp namin, meron na ngayon na. So, yung mga wala, yun ang ginawa kong programa. Na nakita naman nila, pagka nagkakapian ako, wala akong binibigay. Kahit ano. Gusto lang nila madinig kung ano yung programa ko. At sa tingin ko, yun yung pinanalo ko. At ako naman nakikita naman sa distrito, even after election, hindi yung pagka may election lang. Pero alam mo, sa mga katikat ni Yorme, dalawa lang kayong nanalo sa mga distrito. Sa tingin mo magiging problema ni Yorme to in implementing his policies, lalo na't hindi sila magkakapartido ng majority ng mga congressman? Tingin ko naman, hindi. Dahil si Yorme naman ay street smart si Yorme. Kaya yan. Ako, sa pananaw ko, knowing Yorme, kaya niya naman Kaya niya namang gambanan yung being mayor. Hindi pa nga siya nakaupo. Nakita mo, nililinis niya na yung Manila. With or without the support of congressmen? Siguro, mas maganda kung kasama niya yung congressman, di ba? Mas marami kayo, di ba? So, pero tingin ko, kakayanin ni Yorme. Balikan lang natin, nung tumatakbo ka, of course, nakausap din natin dito si Kong Benny Abante, and he said na may survey na 40% ang lamang niya sa'yo, But things changed, Dumating si VP Sara sa mga campaign sortie ninyo. Do you think it was really a big boost sa kampanya mo? Lahat naman knowing Joey Uy, kahit isang tao lang kinampanya, every vote counts sa akin. Lahat nakatulong sa akin. Yung sinasabi niyang 40%, survey niya yun ako naman, siguro sa district namin, kilala ko na low profile lang ako. Kahit alam ko yung survey ko, hindi ako kumikibo. How about iglesia support? Kasi ikaw ang inendorso ng iglesia. Tama. Malaking bagay talaga ang suporta ng iglesia dahil ang iglesia ni Cristo, yung kabatiran, pag tinulungan ka talagang 100% paano mo nakuha yung boto o yung suporta ng iglesia?
Ako, every campaign kami mag-ama, lumalapit kami sa kabatiran. Okay. At binibigay namin kung ano yung mga programa namin. Ina-attach namin kung ano yung program namin. Every, kunyari, hindi naman yung paulit-ulit lang na picture eh. May date naman yung pag kinuha mo sa camera. Saka, pagka may project kami, minsan, nakikipag-coordinate kami. Hindi nyo sila binibigyan ng pabor in exchange of their votes. Ay, knowing iglesia, hindi humingi ng pabor yan. Kasi ang iglesia, ang kapatiran sa iglesia, tinitignan yan yung performance ng isang politiko. Okay. Parang ako, nung first term ko, tumakbo ko. Hindi ako pinalad, hindi ako nadala ng kapatiran dahil from nowhere. Hindi naman kilala si Joey Uy. So, hindi ako pinalad. Buti na lang, pinalad ako noon. Pero nung second term ko, pinalad na ako. Top notcher na ako nung second term. The rest, so, iba talaga pag dala ka ng kapatiran. Pero, kaya nga nasabi ko sa kapatiran. Oo. Yung slogan mo, sir, sinabi mo, serbisyo, hindi negosyo. Meron bang mga politiko na kakilala ka na ginagawang negosyo ang pagsiservisyo? Sa akin, ginawa ko yan na yung serbisyo, hindi negosyo. Siyempre, ang public office, dapat hindi mo ginagawang hanap buhay. May pinatatamaan ka ba, Kong Joey, dito sa iyong slogan? Wala. Yan naman para malaman ng tao na sa akin naman, umayon, sa akin, parang sinasabi ko, subukan nyo. Nung first term ko, yan ang ginamit ko na subukan nyo si Joey Uy. Si Joey Uy, pag pinalad, talaga magseservisyo. Now, ngayon, si Kong Benny Abante sinabi niya po na magkaibigan naman kayo, no bad blood sa pagitan yung dalawa. Do you agree? Ang politika naman isang araw lang. Pero naniniwala ka, tama ba na hindi kayo magkaaway? Wala kang sama ng loob sa kanya? Wala naman akong sama ng loob sa kanya. Kasi gaya nga nasabi ko, ang politics sa akin, isang araw lang. Alam ng mga kapamilya ko sa 6 na pagkatapos ng eleksyon, tapos na yan. Panahon na para magserbisyo. Kasi, di ba, ang politika, siguro nandidinig mo, minsan pagkatapos ng eleksyon, meron pang kahit mga leader ko, sabi ko, tama na yan, magpahinga tayo, magserbisyo na tayo. Okay. Puntahan natin itong ating next na gagawin, Joey. Now, in 30 seconds, you'll give us your top 3 answers for each category. Mabilisan lang, top 3. Now, number 1, top 3 things you learned from your parents. Timer starts now. Unang-una, sabi ng mga magulong, kailangan respetuhin mo yung kapwa mo para respetuhin ka rin ng kapwa-tao mo. Tapos, sabi rin lalo na yung mother ko, sabi niya, kapag tutulong ka anak, dapat yung tinutulungan mo lang nakakaalam ng kung ano yung tinulong mo. At pangatlo? Ano yung pangatlo? Siyempre ang Panginoon. Alright, sige. Now, top 3 people who inspired you to enter public service. Timer starts now. Yung before nga, gaya ng sabi ko, tumutulong lang ako sa mga politician. At Sino-sino nga po ito mga ito? nung before, panahon po ni Mayor Mel Lopez, Okay. Vice Mayor Danny Lacuna, sumasama ako doon. So, tapos hanggang sa marami Sino na. pang panghuli? Number 3, may napangalanan ka ng dalawa. Sino pang isa na nag-inspire sa'yo sa politika? Si Isko ba? Hindi. Nung nagkasabay na lang kami sa So, hindi siya naka-inspire sa'yo, si Isko? Hindi, siyempre, si Isko talaga. Knowing Isko talagang napakagaling yan. Pero, I mean, sinasabi ko nung before nag-start ako, si Isko talagang Nandiyan na. hindi, saka knowing your Isko, napakagaling yan. Kumbaga, sa mayor, isa sa pinakamagaling yan. Okay, now let's go to the next question. Top 3 accomplishments as a 4-term city councilor of Manila. Timer starts now. Okay. Top 3 po na mga top things na nagawa mo as konsehal ng Maynila. Unang-una, ako yung chairman ako, naging chairman ng Committee on Engineering. Anong ako mga napagawa niyo, sponsor sir? nung nagpa-repipe nung tubo ng tubig sa buong Manila. Okay. Ano pa, sir? Tapos, principal author ako ng kasi meron akong health . So,
gumawa ko ng city ordinance, yung food handler. Lahat dapat may face mask, may hairnet, may gloves. Okay, sige po. So, meron kang mga ganong mga panukala. Meron ano ako pa, sir? yung comprehensive child abuse. Dahil yung mga women's group, tinulungan ako. Yung karapatan ng kababaihan at kabataan, parang bawsi. Noon before, wala pang bawsi. Na local level. Oh, yes. Okay, sige po. Now, Joey, kung sakaling hindi pumabor ang desisyon ng Korte Suprema sa iyo, ano ang susunod na hakbang na gagawin mo? Pero bago mo sagutin yan, at the forefront, we'll be right back after a short break. Welcome back at the forefront. Now, Joey, ang hanging question natin kanina, kung hindi pumabor yung Korte Suprema sa mga kahilingan mo, anong susunod na gagawin ng Joey Uy? Ako'y naniniwala na papaboran ako ng Supreme Court. Dahil itong kaso ko, may may dating kasong ganito na rin, na pinaboran na ng Supreme Court. Kumbaga ulitin, same, parehong-pareho ng kaso ko. Kaya hindi sumagi sa isip ko na hindi tayo papaboran. Ako'y naniniwala na papaboran tayo ng Supreme Court. Saka, siyempre, nandiyan ang Panginoon. Alam niyo naman, di ba? Malakas naman tayo kay Mama Mary. Alright. Pero paano mo ngayon pinapaliwanag sa mga supporters mo itong nangyayari sa'yo, knowing na ibinoto ka nila? Unang-unang, sabi ko, yung ibang nagagalit, sabi ko, wag. Unang-una, magdasal tayo para magkaroon tayo ng prayer answer. Dahil sabi ko, nasa tama naman tayo eh. Lahat naman, natural born citizen naman ako. Sa COMELEC, nag-file tayo. Hindi nga lang pinakinggan ng COMELEC. Hindi nila tinignan kung ano yung mga sinite natin sa MR. Nakafocus lang sila doon sa lumang batas. Dahil meron ng 1987, hindi naman nila tinignan. Ay ako naniniwala na papaboran tayo ng Supreme Court sa mayawang Panginoon. Okay, ngayon may mga tanong ako dito. May mga nakalistang tanong ako dito. Ang gagawin natin ay makasagot ka ng mas maraming tanong as much as possible. Ano po? So, 90 seconds lang natin to gagawin. So, mabilisan lang to, ha, Joey. So, answer, wala nang paliwanag na kailangan. Alright, sige, simulan natin. Morning ricer o pamorningan? Pamorningan. Pamorningan. Pansit or spaghetti? Spaghetti. Dogs or cats? Dogs. Funny or serious person? Funny. Text or call? Call. Sneakers or leather shoes? Leather shoes. Indoors or outdoors? Outdoors. Slow or fast driver? Slow. Christmas Eve or New Year's Eve? New Year's Eve. Hardworking or street smart? Street smart. Favorite street food? Street food. Barbecue. One thing you can leave home without? You leave home now. Liquor. Ano daw? Liquor. Oh, okay. Sige. Your all-time favorite movie? Action. Okay. How many number of hours on the average do you sleep each day? I see to it that 8 hours. Lagi? Every day? Okay. Where do you get your strength? What is your weakness? Weakness, shopping. One word that best describes you? Meron ka pang 11 seconds. Serious. Serious. Alright. Maraming nasagot na tanong. No? Ano pong mga bagay na seryoso ka? Unang-una, sa pagdidesisyon, kasi kailangan naman talaga pag nag-design ka, pinag-aaral mo muna. Diba? Saka, strict din akong parents. Kaya nga, kaya sabi ko, nung pumasok ko, una akong pumasok sa politika, kala nila suplado ako. Kasi parating ko serious. Kaya lang, nung huli, natuto na rin ako na parating naka-smile. O yun nga po kasi syempre kung tumatakbo ka, pag nakikipag-usap ka sa mga tao, talagang hinahanap nila yung madaling lapitan. Si Kong Joey ba daw ay madaling lapitan ng kanyang constituents? Nalalapitan naman ako.
madali naman akong lapitan. Kaya lang, sinasabi ko, handa akong tumulong, sabot lang ng aking makakaya. Kasi kung di mo naman kaya, never ako kasi nagpa-promise. Pag tumulong ako, right away, kung may tutulong rin lang ako, at di naman kalakihan, right away, tutulong ko na. Lalo na, pupunta sa office namin, pababalikan mo pa mga masay. So sabi ko, tulungan na. Yung salary ko, lahat ng nakukuha ko, salary, allowance, yun ang tinutulong ko. So, yung lahat ng sweldo nyo, pinagtutulong nyo sa kapwa? Since day one. Dahil may konting blessing naman tayo sa Panginoon. Alright. Now, from scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka po ka-confident na makakaupo ka bilang congressman ng 6th District ng Maynila? Ako, 10. Dahil ako'y naniniwala na yung kinakaso nila sa atin, hindi naman totoo. Natural born citizens. Kaya dapat lang talaga paupuin ako. Dahil ako naman talaga yung congressman ngayon. Ngayon po, hindi lang naman ikaw yung nasa sitwasyon na pinapadisqualify ka o ninalify yung iyong kandidatura. In fact, no, ano pong mensahe nyo doon sa mga kagaya mo rin ng pinagdadaanan sa ngayon? Unang-una, siyempre kailangan magdasal muna tayo sa Panginoon at pray lang, paglaban natin yung karapatan natin. Yun ang ilang naman ang kailangan talagang paglaban natin. At yawan Diyos, pakikinggan na magkakaroon tayong prayer answer. Anong mensahe mo kay Congressman Benny Abante? Sana i-cite naman nila yung pinafile nila sa akin, yung lahat yung totoo. Kasi kagaya nung final nila, hindi naman authenticated yung mga pinakita nila eh. Kung kaharap mo siya ngayon, kung ako si Benny Abante, what will you tell me? Sabihin ko, sana fair lang tayo. Yung pinas mo sa Comelec, sana lahat authenticated. Xerox lang eh. Hindi naman authenticated eh. So you think he's not fair? Hindi fair ang laro nyo sa politika? Ganun ang ano. Kasi sa akin dapat, sine-check din yan eh. Kung authenticated or original yung pinafile. Hindi como Xerox. Kahit tayo kahit sino pwedeng magbigay ng Xerox lang eh. Dapat yan, authenticated, di ba? So, yun lang sa akin. Sa Comelec, sir, baka may mensahe ka pa. Alam ko tapos na yung kaso nyo, pero baka may mensahe ka pa sa Comelec at sa ngayon. Sana, yung mga susunod na kaso, may magkaroon na kagaya sa akin, sana tignan nila, huwag nilang madalayin. Kaya sabi ni attorney, yung MR namin, hindi kayang tapusin ng ilang araw yan. At least mga 10 days to 2 weeks. Yung mga inaabot ng 3 weeks, sabi ni attorney Edward Gialogo. Sa amin, ilang araw lang, tapos kagad eh. Hindi na nga pinag-aralan eh. Oo nga eh. But anyway, we thank you, Joey, for joining us this morning, and we hope that things will be better for you in the coming days. Maraming salamat. Thank you. Congressman-elect Joey Uy's journey is a testament to resilience in the face of uncertainty. His fight goes beyond politics. It is a battle for the voice of people to be heard in Congress, whom he vows to represent. No matter the challenges ahead, Joey Uy is determined to rise above this challenge. His mission remains unshaken. Be timely informed, be insightful of the news, always stay at the forefront. Join us again on Monday for meaningful insights on issues that matter. On behalf of Attorney Karen Jimeno, this is Gerg Cahiles. Stay safe and dry this weekend.